Gagawa tayo ng cheesy buttered corn. Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong Japanese sweet corn, butter or margarine, and cheese powder. So, ang unang gagawin natin, i-boil natin yung ating corn until maging tender. And do not overcook. Kung napapansin nyo, hiniwa ko yung ating corn para magkasya yung ating mais sa kaldero. So, ayan, luto na siya. So, i-drain natin yung water and let it cool down. Kapag luto na siya, tanggalin lang ang balat at yung silk. So, ayan, natanggalan ko na ng balat at silk yung ating mga corn. Ngayon naman, tatanggalin natin ang kernel sa cob. Gamit ang knife, slice down natin along the cob to remove the kernel. Kung meron kayo ibang paraan para matanggal yung ating kernel, okay lang din. Tapos, tanggalin na natin sa pagkadikit-dikit yung ating mga kernels. So, ayan, hindi na sila nakadikit. Set aside na muna natin yan at mag-melt na tayo ng ating butter. Melt natin yung ating butter over low heat. So, ayan, nag-melt na siya. So, habang mainit pa, mag-assemble na tayo. So, una, maglagay tayo ng corn kernels sa isang malalim na dish or kahit maliit na bowl. Tapos, lagyan natin ng melted butter. Depende yan kung gaano karami ang gusto nyo, pero kung pwede, yung tama lang. And lastly, magbudbod ng cheese powder. Again, depende kung gaano karami yung gusto yung cheese. Kung wala naman kayong cheese powder, pwedeng gumamit ng grated cheese. So, ayan, eto na yung ating cheesy buttered corn. So, ayan, titikman natin. So, mix muna natin siya para ma-mix yung cheese sa ating sweet corn and butter. Napaka-buttery and cheesy niya. At yung ating corn ay matamis. Yan. Alam mo, napaka-simple niya, pero napaka-homey nung dating. Yan. Parang bitin siya gamitin. So, kumuha ko na mas malaki. Yan. Yum. Kumakain kasi ako lagi nito sa mall. I think yung parang 4 ounce na cup, 28 pesos. So, parang, di ba, expensive siya. Pero syempre, nasa mall eh. Pero kung ikaw yung gumagawa nito sa bahay, o di sulit. Mas malaki yung, mas mura lang yung magagasto mo, tapos marami magagawa mo. Yan. Sarap. Ha? Actually, pwede mo siya ilagay sa mga cups na ganito. Pero yung mas maganda yung paper cups. Kasi, yan kasi, pag mainit yung butter mo, syempre diba baka mag-melt. So, mas maganda kung yung gamit mo ay paper cups. Nilagay ko rin siya dito kasi napakasimple ng dish natin. So, gawin natin fancy naman yung presentation. Pero, you could use cups. Simple cups. Diba?
Sarap. So, pwede kayo magbenta nito sa sa labas ng bahay nyo. Napakadali lang nung niya, yung proseso. Diba? Pili ka lang talaga nung corn na sweet. Sarap. Yum. Tapos, bili ka ng mga spoon na maliliit, yung mga plastic. Yung maliliit lang. Wait. Hindi na ako naglagay ng salt kasi yung cheese, salty na kasi yun eh. Pero kung gusto mo maglagay ng salt, okay lang. Yum. Bus na. Pero meron pa ako dun. Gagawa ko ulit. Again, pwede sa maliit na bowl. At kung gusto nyo ibenta, pwede nyo i-serve sa maliliit na cups. Pero mas maganda kung mas maliit pa nito. So ayan, hindi siya puno, so maganda talaga kung maliliit na cups ang gamit ninyo. Eto naman ang mga prices ng ating mga ingredients. Sana gustuhan nyo ang recipe natin ngayon, and I know napakasimple ng recipe natin ngayon, pero don't worry kasi gagawa tayo ng whipped cream frosting na stable. Yes, hindi siya nagme-melt, kaya pwede siya i-frosting sa mga cupcakes and cakes. At sana abangan nyo ang ating no-oven mango cake. Thank you for watching. Please subscribe to our YouTube channel, like our Facebook page, and follow us on Instagram. Thank you!